Ang traditional hand embroidery ay isang gawang kamay na naglalayon na maglapat ng disenyo sa tela. Ito ay gaya sa mga damit ng santo, stola ng pare, kapa, panyo, mantel, barong at marami pang iba. Ang embroidery ay isang natatanging ekspresyon ng ating pamanang kultura at sining at isang produkto ng sipag at tiyaga dahil sa mahaba nitong proseso mula sa pagkuha ng materyales tulad ng abaka o pinya. Ang Lumban, Laguna at Taal sa Batangas na kilala sa telang pinya kung saan mahirap pag-embroidery, Molo ng Iloilo, Bocaue at Santa Maria ng Bulacan ay ilan lamang sa mga lugar kung saan kilala ang tradisyonal na hand embroidery. Pero ang Lumban sa Laguna ay natatanging kilala sa makinis, sunod sa korte, pino at masinsin na gawang embroidery. Kaya naman tinagurian itong Embroidery Capital of the Philippines. Ang traditional hand embroidery ay matatawag na natin endangered craft. Ibig sabihin, nanganganib na ito mawala sa hinaharap. Kaya naman, ang Escuela Taller ay naglalayon na simulan ang pagpapalaganap at pagpapataas ng interes sa pamamagitan ng pagtuturo nito sa mga kabataan.